Sino ang nagmamahal sa'yo kung di silang dalawa? Sino ang nagmamalasakit ang iyong ama't ina? Sila ang naging daan, kaya ika'y nabubuhay sa mundo. Ano man ang mangyari, hindi sila nagbabago. Ang mga magulang mo'y laging nagmamahal sa'yo. Kahit na nasasaktan, kahit na sila'y di mo pinapansin. Darating din ang araw, malalaman ang totoo. Pag ika'y isang magulang na, dadanasin mo ang mga paghihirap, ang mga dinanas ng magulang mo. Sasabihin mong tama pala sina ama't ina. Hindi pala birong maging magulang mo, alam ko na. Kaya ika'y kasama ko, pakinggan ang pangaral ng magulang mo. Sasabihin mong tama pala sina ama't ina. Hindi pala birong maging magulang ko, alam ko na. Kaya ika'y kasama ko, pakinggan ang pangaral ng magulang mo.